What's up mga ka-ORAGON? So nandito na naman po tayo sa panibagong vlog natin. So ito po ang ating Majorettes Only edition. So ating po matutunghayan ay ang mga nagpumili po tayo ng mga majorette na magaganda. At yun lang po ang ipapanood po natin o ipapanood po natin sa inyo. So nandito po tayo sa Naga City sa Penafrancia Fiesta. Ano po? So nandito po tayo naglilibot-libot. So yan, makikita po ninyo. Ano po? So nandito tayo sa Plaza Rizal para po ihandog sa inyo ang military parade, majorette only category or majorette only edition ng ating vlog. So don't forget to subscribe mga ka-ORAGON. Bicolano, mga ORAGON kita, kaya suporta mga ka-ORAGON. So nandito po tayo. So yan, matutunghayan po natin ang ating majorette division or majorette edition. Happy watching mga ka-ORAGON.
ka-ORAGON, so nakapili ba kayo at nakita nyo ba kung sino ang may pinakamagandang damit at kung sino ang may pinakamagandang galaw at kung sino ang may pinakamagandang marcha sa ating mga majorette ngayon? So ito po ang ating majorette edition ng pinafrancia fiesta. So nagpili po tayo at pinanood sa inyo yung mga nagagandahang napili natin. So sana nagandahan din kayo sa aking mga napili. So hindi po natin in-include dito yung mga maliliit, ano po, yung sa little edition. Sa susunod po natin video, maybe may ilalagay natin. So don't forget to share, like, and subscribe mga ka-ORAGON. So for now, it's a ciao!